and welcome back dito sa ating YouTube channel at muling nagbabalik ang inyong kuyang kabayani na si Kuya Dave from Team Desena na patuloy sumasaludo sa lahat ng OFW saan mang sulok ng mundo. Mga kabayani, unang-una sa lahat tumihingi ako ng paumanhin ano, kung medyo matagal tayong walang update dito sa ating channel dahil medyo naging busy lang talaga sa trabaho at merong mga extracurricular activity na ginagawa. Pero eto na naman tayo at nagmuli nagbabalik para maghatid sa inyo ng panibagong informative video. At sa video ito mga kabayani, ipag-uusapan natin kung paano mo ba ma-check ang iyong SSS contribution sa pamamagitan lamang ng iyong mobile. Oo, dahil alam ko naman na madalas or karamihan sa ating mga OFW, minsan mawala tayong mga laptop. Ano? Yung mga kadalasang ginagamit nating gadget is only by our cellphone. At ito po, ipapakita ko sa inyo yung step-by-step procedure kung paano mo gagamitin yung cellphone mo para ma-check mo yung iyong SSS contribution. Maaring ikaw ay isang OFW na patuloy na naguhulog ng iyong SSS sa Pilipinas pero wala kang record, no? Hindi mo alam kung paano mo i-check kung pumapasok ba talaga yung mga inuhulog mo. O maaaring nagtataka ka, paano ko kaya malalaman yung mga previous na naihulog ng company na pinagtrabahuhan ko sa Pilipinas? Sa videong ito, malalaman mo yung step-by-step process kung paano ka makakapag-check ng iyong online contribution at the same time, pwede mo ring i-check ang iyong SSS loan kung sakaling meron ka man sa pamamagitan ng online video tutorial na ito. Kaya kabayani, kung bago ka lang sa aking channel, please huwag mong kakalimutan i-click ang subscribe button at ang notification bell para like updated sa mga bagong videos pa na ating ilalabas. Here we go guys. Unang-una syempre sa lahat, pumunta kayo sa inyong browser at pumunta kayo sa sss.gov.ph at i-follow nyo lamang po yung mga instruction dyan. May lalabas po na CAPTCHA. Kailangan nyo lang pong i-click yung mga images na hinahanap ng CAPTCHA para makapag-proceed po tayo. Ayan. Once na nakapag-proceed na po tayo, ay ito po yung front page ng Social Security System website. So, ang gagawin nyo lamang po is hanapin nyo po yung member. May nakalagay po dyan sa bandang gilid na member, employer, or small business. Click nyo po dyan yung member. Pag naklik nyo po yung member, idadirect po kayo doon sa susunod na page, sa susunod na tab, which is pwede nyo pong i-enroll yung inyong SSS account kung sakaling wala pa kayong online account. So, napakahalaga po na ang requirements dito mainly is yung ating SSS number. So, kailangan po alam natin yung ating mga SSS number para makapag-create tayo ng account at para ma-view po natin yung account na yun through online system. At kung sakaling ang wala ka pang online account, i-click mo lang yung not yet registered or enrolled para po mag-direct po kayo doon sa registration form. Ayan, i-click nyo lamang po dyan. Basahin nyo muna po yung mga reminders na yan at saka i-click nyo po yung I certify that I have read and understood at pupunta po kayo dito sa form kung saan fill upan nyo po yung online member user ID. Make sure po na lahat po ng mga details ay tama po para hindi po tayo magkaroon ng problema sa pagre-register. At the lastly, check nyo po yung I'm not a robot at I accept the terms and services. Then submit. Now, magsisend po ng email sa inyo yung inyong SSS para mabigyan po kayo ng login at password. Once na click nyo na po yon at naipasok nyo na po yung inyong ID at password, ay dadirect na po kayo ngayon doon sa inyong page kung saan makikita nyo po yung mga details. Like for example, yung eligibility, yung contribution at loans. So pupunta po kayo sa inquiry, click nyo po yung contributions para ma-view nyo po yung mga previous contributions na ginawa ng inyong company o kayo man ay naguhulog regularly. Ayan, makikita nyo po yan dyan. Yan po yung full details kung magkano po yung total na naihulog nyo na sa SSS. So kung titignan nyo po yung record ko is hindi updated dahil matagal na po ako hindi nakakapaghulog. Pwede nyo rin i-check dito yung loans info. So nung nakaraan po, bago ako mag-abroad, ay nag-loan po ako, salary loan. Ano? At ito po yung aking loan. Ang laki na po ng tubo dahil matagal-tagal na po yun. Mga almost 10 years ago na yata. Kaya sobrang laki na po ng penalty. So, merong condemnation ngayon. I hope na mabayaran na ng mga may loan para hindi na may apply yung penalty or yung interest. Napakadali lang, di ba? Kayang-kaya nyo yan kahit mobile lang ang gamit nyo.
I hope na meron kang natutunan sa maiksing video na ito. At kung sakali man, kabayani, baka naman pwede mong i-click yung like button sa video na ito at i-share mo na rin sa iyong mga friends para mas marami pa tayong mga kabayani ang makaalam kung paano ba nila ma-check ang kanilang SSS contribution gamit lamang ang kanilang mobile phone. Maraming maraming salamat muli sa oras na yung binigay at muli narito ang inyong kuyang kabayani na si Kuya Dave na lagi nagpapaalala, laging mag-ingat, magsuot ng face mask at manalangin sa Diyos. Hanggang sa muli, paalam, God bless!